Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malay sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At sa mga bago na ngayon naman po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pag-ipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. At pagkakalob sa inyo lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. At shoutout po sa inyo lahat. Hindi po muna ako mag-shoutout kasi medyo maraming salamat muna. Sana po maunawaan po ninyo. Dapat po kung magpa-shoutout po kayo, mag-comment lang po kayo at sabihin nyo shoutout po, shout ko po kasi kayo. Maraming salamat. Ang isi-share ko po sa inyo ibabagi po ay napaka-importante po. Yan po. Napaka-importante po yan. Tigal po para sa matigas na magsalita ng under ng asawa para magbayad ng utang sa iyo. Doble-doble po ito. Basta focus lamang po kayo. Tigal po para sa matigas na magsalita ng under ng asawa para magbayad ng utang sa iyo. Liwangan ng Pangasinan. Magdasal po ng isang ama namin 3 beses, Abang Ilong Maria 3 beses, sumasampalay 3 beses po. Ito yung pinagkapoder po ninyo. At katapos yung magdasal po ay isunod po yung orasyon po ng 3 beses po. At ihipo sa dibdib po ito. Narito po ang orasyon po. Il Misti Claudiam Imbaginam Magnam. Il Misti Claudiam Imbaginam Magnam. Il Misti Claudiam Imbaginam Magnam. Ang bis po salin po. Yan po. Paki-con na po para makon nyo po maigi. Nagyan ko ng sound para ako po. Maraming salamat po sa inyo lahat.